7 years na yung generator ko na to at ayaw na niyang umandar kasi 2 taon siyang na-stock. Nagpalit na ako ng spark plug at saka nag-change oil na rin ako pero ayaw pa rin niya. Pero nung buksan ko yung karburador niya, puro kalawang na. Na-stock kasi at napanisan ng gasolina. Kaya nag-decide ako na mag-order ng bagong karburador online. Ang bili ko sa bagong karburador, yung nakakabit ngayon ay 550 pesos lang sa Shopee. Ilalagay ko yung link dito. Para matanggal siya, bubuksan nyo lang yung air filter ng inyong karburador. May makikita kayo na 2 screw. Usually, depende sa model ng inyong karburador. Pero, ito yung pinaka-universal model. Ito yung brand nung nabili ko. I-attach ko rito sa video info yung link kung saan ko siya nabili para maka-order kayo. Pero, make sure na parehas tayo ng karburador. Kung sakali man po na hindi kamukha nung karburador ko yung inyong karburador, mag-search lang po kayo sa Shopee or sa Lazada. May makikita po kayo na model ng karburador base sa inyong generator. Ngayon, ano po ba ang reason bakit pinapalitan ng karburador? Kasi kung ipapagawa natin, hindi na siya advisable. Yung bago kasing karburador, 550 pesos lang. So, advisable na bumili ka na lang. At least bago pa. Subukan nating paandarin ngayon yung ating generator gamit yung bagong karburador. Ngayon, paano naman po natin ma-maintain yung ating generator na hindi masisira kahit ma-stuck siya ng matagal? Una, i-check po natin at siguraduhin na i-off natin yung pinaka-gasoline switch. Ito po ay makikita nyo rito sa inyong mga generator. Dito po siya nakalagay. And then kapag na-off na po natin yung pinaka-switch ng gasoline, i-drain po natin yung ating karburador. Meron po siyang 2 plug, yung nasa ilalim saka yung sa may ibabaw. Yung pinaka-ilalim po or main drain ang ating pong tatanggalin para po siguradong walang maiwang gasolina. Bakit po natin dinedrain? Kasi kung i-stock po natin siya ng matagal o di natin gagamitin, dapat wala pong natitirang gasolina para hindi mapapanisan yung karburador. Okay lang naman po sa tangke na may gasolina pero sa karburador ay hindi okay kasi pwedeng kalawangin at masira po uli yung ating karburador. I-drain lang po natin para walang maiwang gasolina para kahit na matagal po natin siyang i-stock, hindi siya masisira. Ayan, ito po yung itsura ng ating loob ng drain ng karburador. So, dapat po malinis po siya. Pag nagawa po natin to, ibabalik lang po natin siya uli at kahit matagal po natin siya na hindi gamitin, ay hindi po masisira yung ating karburador. Pero, tip pa rin po, dapat regular pa rin ang ating change oil at saka po yung pagpapalit ng spark plug. Hindi po pwede na hindi natin to mini-maintain. Yung karburador po ang karaniwan lamang na nasisira. Pero hindi po ibig sabihin nun na laging karburador ang sira. Ngayon kung madedrain po natin ng tama yung karburador sa gasolina, wala na po tayong dapat ikatakot o ikapangamba kahit ma-stock pa siya ng ilang taon. Kasi wala naman pong kakalawangin at wala rin pong mapapanis na gasolina. So, yun lang po yung proper maintenance. Hindi na po natin kailangang linggo-linggo paandarin. Kasi, naranasan ko po yun na linggo-linggo pinapaandar pero pag nakalimutan mo dahil napanisan ka ng gasolina sa karburador at kinalawang, masisira siya. So, mas safe po talaga na i-drain na lang siya para wala pong kakalawangin at hindi masisira yung ating karburador.